Sa bawat umaga, ikaw ang aking araw. Liwanag ng aking buhay, gabay sa bawat galaw. Sa piling mo'y natagpuan ko ang ligaya. Puso ko'y kumakanta, tila walang pahinga. Sa bawat paghinga, pangalan mo'y sinisigaw. Walang kapantay ang saya, ikaw lang ang hinahangad. Sa yakap mo, natutunaw ang lungkot at takot. Pag-ibig nating dalawa, sa langit ito'y kasunod. Ikaw ang aking tahanan, sa piling mo ako'y buo. Sa bawat yapak ng ating paglalakbay, kasama mo ako. Walang hanggan ang pangako habang buhay kang iibigin. Sa harap ng Diyos at ng mundo, ikaw lang ang pipiliin. Ating pag-ibig ay tila bituin sa kalangitan. Kumikislap, walang kupas, di kailanman matatanaw. Sa iyo ko iniaalay ang buong ako. Habang buhay kitang mamahalin, ito ang totoo. Kinsa pa ba ang nagdahom nagsugod sa ang atong love story after 3 days na nagkailat ta sa cellphone? Remember ka atong una natong pagkita in person? Grabe ka excited o happy na magkita ta. While ako nagapaningkamot, nagatago sa akong mask, wala jud ko damha na na-fall ka niya na kalawom. Bisan pa mga struggles na atong naagian, pero ang love nako nimo wala na usab og nisamot pa jud. Pam lang, Pamela Jane. Sa 5 years nga naging kita, first as a couple, diba? Naka-feel jud ko og kanang true love sa imuha. Kanang love nga wala na ako nadamha ang bisang kinsa. Want a bad marriage, matud pa, then put yourself first. Want a good marriage, then put
your spouse first. Want a great marriage? Then put God first. Ang maong hinungdan nga sulod ta sa kinabuhing kami noon tungod kay nagtuo ta nga pinaagi niining tawag pagpuyo isip minyo makumpleto ang atong kaugalingon ingon nga naghatag kini og kalipay nato. Mas naglabaw ang mga moments nga malipayon ta. And unta dili na mag-end. I'm looking forward nga nagyapon ng mga happy moments nato hangtod sa matiguang ta. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. At hindi Thankful ko sa Ginoo nga iya kanya gidala sa ako kay nagapaton jud ko nga kaya pa man din ako mag-love in spite of the heartbreak na akong nasinati sa una. wala nang iba pang mas mahalaga sa tamis na dulot ng Karon sa atubangan sa Dios sa atong mga higala ug sa pamilya. Akong ihatag kanimo ang akong kasing-kasing na puno og gugma og pagtuo. Paningkamutan ako na mahimong mahayong kapikas. Maghatag kanimo kalipay, nagpabilin sa imong kiliran og sa maayong og kalisod na panahon. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. Thankful lang jud ko nga at last na kasala jud ta sa altar sa Ginoo. Darling, ikaw jud akong unang lalaki na tinuod na love sa kuha. Sa akong mga kakulangon ug sa akong mga kasakit na kagahapon, ug tungod ni ana, nagpasalamat ako kanunay sa Dios nagidala ka sa akong kinabuhi. Wala nang iba pang mas mahalaga sa tamis na dulot ng pag-ibig nating dalawa. At sana naman makikinig ka kapag aking sasabihin minamahal kita. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. Pusong ito, mawala ka sa aking piling, mahal ko iyong binggin. Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. The way to a perfect and happy marriage is to remain in God's love. Matod pa sa atong Ginoo, pabilin sa akong gugma. This is the only way to happiness aron mahingpit ang inyong kalipay. Panalangin ko sa habang